Ngayon naman ang gagawin natin tocino. Ito yung sinasabi ko sa inyo kahapon na dalawang ingredients lang ng tocino. Kasi ang talagang paggawa ng tocino, kasi sa Pampanga ginagawa yan noon para lang hindi masira yung karne, para nilang binuburo sa asukal at saka sa asin. Usually kasi marami akong kamag-anak na mga tito, mga tita, lolo na nagtitinda ng karne sa palengke. Pag may sobra silang mga karne, ang ginagawa nila, tinitusino nila. Ang paraan noon ay asin lang at saka yung asukal lang. Ang iba, alam ko, gumagamit sila ng salitre noon eh. Pero yung mga relatives ko hindi. So kasi ngayon marami na kasing mga dinagdag, parang nag-evolve yung tocino, may pineapple juice, may suka, kung ano-anong binilalagay. Pero ang ituturo ko sa inyo yung authentic talaga na tocino, yung pinakaunang tocino. So ito yung ating karne, nakabili ako ng pigi. Siyempre kailangan may taba. Ngayon, ang una natin gagawin, tabi muna natin ito. Itong ating 1 cup na sugar. Dami sugar, no? Pero, ang tocino naman kasi, ano yan eh. Pag niluto mo to, hugasan mo muna yan, then pakuluan mo. Tapos yung 1 tablespoon natin salt. So ngayon, imimix natin. Lalagyan uli natin siya ng food color. Itong karne na, ito palang karne natin, 1.5 kilo ah. Ilalagay ko na lang yung tamang sukat ng ingredients sa 1 kilo para hindi kayo maguluhan. So ngayon, lalagyan natin siya ng food color. Alam mo naman to, pampakulay. Kasi pag niluto mo ang karne na maputla, ihahalo na natin kagad yung food color. Punasan na natin to para hindi na magkalat. Masyadong dark red kasi to eh. Ayan na, nagkalat na sa kamay ko. Hirap tanggalin nito eh. Magagamit tayo ng gloves. Yung plastic gloves natin. Ihalo na natin ito. Parang ganito. Para ma-mix na kagad yung kulay. Diba? Red na siya. Alam mo kung magbi-business ka nito, may technique ito eh. Pag gusto mo magtinda, yung usually ginagawa dun sa amin, pag ititinda nila, so ihalo muna natin ito bago ang kwentuhan. Alam mo, may technique dito pag i-business mo siya, kailangan para magkaroon siya ng konting yung tubig, karagdagan bang timbang, lalagyan nila ng yelo. And then i-mix nila hanggang matunaw yung sugar dun sa yelo. Lalapot yun, magiging magiging parang pinaka-sauce niya, yung marinated niya. Ngayon, pampadagdag nga naman ng timbang yun, di ba? Ganun ang technique nila nun sa mga nagtitinda. Ngayon ito kasi, ang gagawin natin dito, kasi kung makikita nyo, may mga sugar pang, may mga granules pa siya ng sugar. So ngayon ang gagawin natin, imimix lang natin siya hanggang matunaw yun. Hanggang matunaw siya.
Ngayon, wala na yung buo-buo. Kung napapansin nyo, wala na siya. Wala na siyang granules ba? Ngayon naging parang liquid na yung sugar. Ngayon tikman natin kung paano tumikim nito Siguro yung iba baka kasi pag gumagawa ka nito kailangan mong tikman Ganito lang yan. Gaganong ka lang and then kukuha ka lang ng konti dyan. Naglalaban yung alat tsaka yung yung sugar. Okay na yun. Basta lumalaban ba? Nag-aaway yung alat tsaka yung sugar. Okay na yun. Ito naman kasi pag lulutuin natin ito, siyempre hugasan ito ng isang beses and then pakukuluan. Kaya kung nakikita niyo yung sugar kanina na napakarami, hindi, wala ho yun. Walang yun kasi hugasan din naman to. Ngayon, ang gagawin natin, hayaan lang natin yan ng 24 hours. And then, or, pwede na ninyong iluto ito after 24 hours, pero mas masarap ito hanggang 2 to 3 days. Masarap na yan. At saka malambot na siya. Pinalambot na siya ng sugar. Yung iba naglalagay ng yung nilalagay na may nilalagay sila ang daming nilalagay dito Curing salt ba yun? Curing salt. Tapos may nilalagay sila pineapple, merong vinegar. Wala yun. Siguro mas sasarap siya kung gusto nyo, pero ito talaga, ganito lang ang tocino talaga. Ganito lang ang paggawa ng tocino. Dito siya nag-start. So ngayon bukas, try nating lutuin kung anong lasa niya. See you tomorrow. Ito na ngayon yung ating ibinabad na tocino after 24 hours. So, ayan na siya. Tingnan nyo, naging malapot na yung niya. Ngayon, sumiksik na yung niya. Tingnan mo. Tingnan nyo. Ang gagawin natin, magluluto tayo ng konti. Tingnan natin kung anong lasa niya. Tingnan natin, kukuha tayo ng konti. Pipili tayo ng may taba. Ayan. Pwede na to. Ngayon, ang gagawin natin, ugasan natin. Ugasan lang natin ng ganito. Isang beses lang. Tapos lalagyan natin ng konting tubig. Ganyan lang yan. Pakukuluan natin and then hanggang matuyo siya. And then lalagyan natin ng mantika. Ayan. Sala natin, pakukuluan muna natin. Yan. So, ibabaligtad natin yan. Maganda yung kulay niya. Ngayon, pag natutuyo na siya ng ganyan, lagyan na natin siya ng mantika. Ngayon, balik rin natin muna. Ayan. So, balik rin ulit. Ayan na. So, ito na. Luto na to. Turn up the heat. Medyo nasunog na siya. Pero mas masarap syempre sunog.
Okay. Ito na yung ating tusino. Ito na yung ating tusino. Ngayon ang gagawin natin, titingnan natin. Maglalagay tayo ng suka. And then, meron tayong kamatis dito. Titikman natin with kamatis. And then, titikman din natin with suka. Pero mas gusto ko to. Itong taba na to. Oh, diba? Malambot na siya, oh. Ayan. Tignan nyo, ito. Tingnan natin ang kamatis. Alam mo kung ako sa inyo, huwag na kayong bumili sa labas. Kahit kayo, kaya nyong gawin to. Hindi nyo kailangan bumili sa labas. Sabihin ko na sa inyo. Ang lambot niya, tamang-tama yung tamis at saka yung alat niya. So sana may natutunan kayo. Hanggang sa muli. Bye for now. Up. Bye.